So mga kapibi, matagal tayo hindi nakapag-upload mga kapibi kasi walang pang-load. Ngayon lang nagkaka-load mga kapibi. So mahirap kasi pag inuuna natin yung load. Siyempre uunahin natin yung dun sa bahay. Pag may sobra, ayun, pa-load tayo. So nakasobra mga kapibi, ayun, nagpapa-load tayo. So ngayon mga kapibi, punta ako sa bukid. Siguro ang layo nito mga kapibi, galing sa bahay, mga 1 kilometro patungo dun sa bukid. So dito mga kapibi, ayan, may ilog. Ayan, ilog. So palaki na yung mga bato. Habang papunta kami dun sa bukid, yung mga bato sa ilog medyo malaki na. So doon talaga sa pinakataas mga kapibis, malalaki na talaga mga mga bato. Tapos yung ginto doon mga kapibi, malalaki na rin. Dito mga kapibi, medyo pino pa yung ginto dito. Pero di katulad doon sa mga kapibi, doon sa pinagkunan natin dati ng ginto na medyo mapino talaga, maliliit. Dito medyo malaki na. Tapos pagdating yung sa taas mga kapibi, malaki na talaga mga ginto doon. So pakita ko sa inyo mga kapibi pagdating natin doon sa pupuntahan natin. So kasi kami, magkwari kami ng buhangin. Extra. Di muna ako nakuha ng ginto mga kapibi kasi nangangargada muna ako para madali lang kasi yung kwarta ng pangangargada. So update tayo mga kapibi pagdating natin dun sa bukid. So mga kapibi, andito na tayo sa ilog, sa bukid. Ayan. So yung lolo ko nanguha ng ginto. Ayan. Mag-placer na sana siya mga kapibi, kaso sasama na lang siya sa amin ng mga quarry. Ayan. So dito mga kapibi, kung mapapansin nyo mga kapibi, ayan, malalaki na yung bato. Tapos yung ginto dito, malalaki na rin. Merong pino mga kapibi, pero merong pino, pero mas marami talaga yung malalaki. Ayan. So itong ginagawa niya mga kapibi is placer. Ito yung tinatawag na placer. Duha ka truck. Pila ka load gali? Mga upat jud na. Pila ka load? Ang ato ay ito sila niya. Ta mga 5. Tulo ta. Upat ta, tulo ka load. Ang quarry ba pila bayad sa load? Dala karga na gani. Kalibo. Oo. Wala 800 ba? 800. Wala bot sa kon. Ani diri Mo man ay bangag na ko da sa sangko to dito Ang daghag bulawan jud katong ilalom anang kuan. Ilalom anang Jimilina, mo na dagkog bulawan jud. Og katong diri banda. Abot siya diri. Ha? Abot siya diri. Wala man ako nakuha, naman to haligi nga kilit sa pa. Man to nako busluta kay og busluto nako tunnel ba to dia Abot siya diri Napa to din ang haligi. Ako na to. Kay katong diri pod pino na manggutog kuan, pino nag-stock. Nya pino. Dili mo zero. Hello. Halukat ni, klaro kay stock da. Diri siguro yo. Anak mo pa na. Diri goro. Wala agi man. Ha? Agi. Mo dong sumpe. Laom ka ina, ihumpog na ako ngadto laom. Dito pod wala na. Dodo yo, iskalito sa kabog. Aha. Diri, pinipang mo ka na. Agi 2 mg isa ka buo. Sa kabog. Way gana oy nagplom siya. Gana na sa salandra. Ni patong sa bato. Kali may lewi sa ani dino Oo na gyud na. Binanlas diri. Kani diri ang awis kani padulong katag kay ni ba. Mo gingon ni Onik kana dia mo gingon Onik nga katong kuan tunga-tunga sa boundary ug sa kuan katong gi tunnel ni Papa nga kanal kana dia mo na. Ang kana din wala na gyud yo. Apa na di oy. Di na lang paano. Ay, di ni lapas samday no. Kana ka tawag gana sila. Dagko man kay nagbulawan dayo. Dagko ay man kay nagbulawan dia Hello, wa man ka kwansi dino ato no. Wala ko kapil dia. Kundi ba? Wala ko kapil water pump. Bida din. Be, kami pikinatan sikap kinap sensalikot balik kay. Ano lubiya? Katong lubi nagbiteda sa una. Pumasok ko likot. Kailan Yawa pagkatumpag ato ba? Pagkatumpag atong lubi din gugulawan ato? Ay water pump to pagkatumba. water pump. Kami to nila papa. Lami kay itong din baga kay ito din Bro, ito man siguro na kwadra, murag kaya jus no kapin. Kay kuan-kuan man to, stress nga.
Dos, Parang tres. gisipin mo nilang ito ng pagkatak. Yan mga kapibi. Diyan ako sa no ng ginto. Napakaraming ginto diyan. Kaso Hindi rin mo. boundary yan, boundary sa lupa ng lolo ko at saka ito naman sa isang lupa ng lolo ko din tapos nabenta na. Tali ka. Badi ali, badi na ko rin nabili ng orig. Oh, wala na dayo. Hurot na na. Tali. Oh, hurot na na. Lo, to. Kuani. Kanang alpakata, lo. Tupong ni sa tubig dire kandos na mo. Kaninong plakata? Anong plakata? Lalo mo ng plakata. Wala na nataro. Ano dia? Problema na plakata. Luyo. Ha? Gipot mo luyo. Gilipot ni mo? Oh. Kuha ka. Wa may unong sa ilawom, palag mo na mo ito. Dili. Tama na sa level raman sa tubig Oh, ang na kay wa man lagi. Oh, level na bito to sunod ang... Wa may Oh. unong na, wa gilipot na. mulapas ra ka sa tubig og gamay. Kaya ito. Gilipot na namo diha. Awa naman day ni. Wa na bad. Mao man ni bad katong mga gana to bad kani diri. Kana ka chin naman ang agi. Amo na. Kay ni action betog lubad ang stock diri. Mga bato. Mo man din ang bato. Ay gili pa. Mao ni agi ninyo yo. Di diri. Kandi ah. Di kadto. Lalagman man na. Lalagman na siya niya kuot namo. Minus jud. Minus. Jaar lagi to nga portion lagi oh. Pero lagi gani. Paana siguro to dito ah. Oo. Kadto paana dito atong kurahon kani. Lagi na mo ato. Takadagkong bulawan. So yung mga kapibi dito, malaming ah! Dito. Kaso, ano, may mga apalkata, mga niyog. Ayan, so unoon mga kapibi dito, yung ginto. Hanggang dun sa taas. Maraming ginto dyan. So yung mga kapibi, dito tayo. So yung mga kapibi, ayan. Maraming ginto dyan mga kapibi, nangunguha ako ng ginto dyan noon. Ayan. Pero sa ngayon, hindi na talaga papayag yung mga ari ng lupa kasi ayun, nahulog na yung mga niyog na bardaw na. Kaya ayaw na nila pakunan yung pakubkuban kasi ano mabar down na naman. So, maraming ginto dyan mga kapibi. Malaki yung mga ginto dyan. So magkwari muna tayo mga kapibi. Magkwari muna kami ng buhangin. So para ikakarga namin mamaya sa forward. So dito kami magkukwari mga kapibi. Yan. Yan. Dati mga kapibi, dyan kami nagkakwari. Ano namin. Yan. Overtime. So ayan, kalsada yan. Dinadaanan niya ng ano mga kapibi. Dinadaanan ng sasakyan itong ilog. Yan. So dito mga kapibi, medyo maliliit pa yung bato. Pero kung kumpara dito doon sa ano mga kapibi, kumpara doon sa malapit sa bahay namin, malalaki na to. Pero pagdating mo talaga doon sa pinakababaw ng ilog nito is napakalaki na yung mga bato. Tapos yung mga ginto, malaki na rin. So magkwari muna kami mga kapibi. So mamaya pag makabakante, magsasample tayo para makita tayo ng ginto. So hanggang sample lang muna tayo mga kapibi kasi magkakwari muna kami. Manghits tayo ng ulam mga kapibi kasi may ulam sila. Ayan. Manghits kami ng ulam kasi wala kaming ulam. Malaki ng hito at saka palaka. Inihaw at saka paksiw. Ayan. Inihaw na hito. So nagkokopra kasi sila mga kapibi. Ayan. Kopra.
mga kapibi. Sarap kain dito sa bukid. Ang natira, si Yuyulot. Ubos yung ulam mga kapibi. Buto yung natira. Tinilok pa. Dalawang kaldero yung kanin mga kapibi. Ubos. May ano pa. May baon pa kami. Ito simple yung buhay dito sa bukid. So mga kapibi, no? Katatapos natin kumain. Tapos higa tayo. So ito yung buhangin na inaano naman ng kapibi. Yan. Kinakwari namin para ikarga namin mamaya sa truck. Yan. So habang nagre-relax pa yung ano mga kapibi, nagre-relax yung kasama ko, yung pinsan ko. Mag-sample tayo ng ginto dito. Kasi yung mga ginto dito mga kapibi, kadalasan talaga malalaki. Punta tayo dito sa baba, taas. Punta tayo dun. So yan mga kapibi, yung bangi na yan mga kapibi, may ginto yan, malalaki. So sampulan lang natin mga kapibi. Sample lang kasi bawal yan pagkuhan kasi ano, baka mabardaon daw. Magalit yung may-ari. So kunan lang natin ang sample. Ayan mga kapibi. Ito. Malapit natin sa camera. So yan mga kapibi. Ayan. Ayan. Wala. Ano ba yun? Ayan. Yan. Malaki yung ginto. Di mapokus sa camera natin mga kapibi. Ayan o. Ayan. Di tulad yung ginto dito dun sa pinagkunan ko dati mga kapibi is maliliit. Yan. Malaki. Malaki kapibi. Malaki. Parang So minsan lang makakita dito ng sample mga kapibi, lalo na sa pala. Pero malalaki yung mga ginto dito. Oh, ayan. Ayan. So doon natin nakuha mga kapibi sa taas. Doon. So simple dyan. Marami yung ginto. Ayan. Mas may malalaki pa doon mga kapibi. Yung mga buto ng sili, ganun, buto ng atsal. Ganun 1 kalaki. kilo talaga mga kapibi, mga 1 kilo. Ayan, mga kapibi, lahat dito mga pinto. So dito mga kapibi, yung pinsan ko, nag-whist na lang siya kasi bawal dyan. So dito siya, whist lang yun, mga surface lang na ginto. Mga naanod mula sa mga bangin kasi may na-bardown dun sa taas. Yan pa. So yan mga kapibi, yan. Malaki yung mga ginto dito. Kaso lang, bawal. Binagbawalan ng ano, may-ari ng lupa. Kinain ko kapibi. Puta, gikaon eh. Yan kapibi. Sayang. Sayang kasi marami yung ginto. Tapos, pag kinukuha na natin yan ng ginto, tulad nito mga kapibi, oh, nabardaon yung, hindi lang isang niyog na bardaon nito, marami na. Kasi dito pa yung ilog noon. Yan. Tapos nabardaon na siya. So, iwan ko mga kapibi, yung wish niya, na kung saan napunta. Kasi dito nagsample ako dito, wala eh. Kasi yung buhangin niya mga kapibi is napaka ano, ayan, parang dahol kasi puro buhangin na ganyan. So hindi magi-standby yung mga ginto dyan sa ganyang klase. Dapat matigas siya. Pero ito napakalambot. So yun mga kapibi. So dito sana mga kapibi, maraming may ginto na malalaki ang butil. Tapos marami. Kaso yung may-ari ng lupa mga kapibis hindi papayag na bungkalin yung bangin. So pwede dito manguha ng ginto mga kapibi. Dito ako nanguha ng una. Siguro sa susunod na linggo punta ako dito ako manguha ng ginto. Malaki kasi yung ginto dito. So daragdagan muna namin tong quarry mga kapibi para aabot to ng isang truck. Kasi konti pa to, mga kalahating truck pa tong na-quarry namin. Ayan. Iwan ko ba? Parang uulan mga kapibi. Ayan, dumilim yung langit. Ayan. Pag uulan. Pag uulan to, banlas talaga to sa